tinanganak siya sa isang maralitang tahanan sa Barrio Sagin, San Fernando, lalawigan ng Pampanga, at pinangalanan siyang Benjamin Bie Jr. Bagamat hikahos ang mag-anak, pinagsumikapan ng kanyang mga magulang na siya ay paaralin. Ang panganay sa walong ibang magkakapatid, alam ni Ben na upang makatulong siyang gumaang ang kanilang buhay, kailangan siyang maghanap buhay. Siya ay pinagmalaki ng kanyang magulang, siya naging lungin, masunurin, at magaling makisama. Tulad ng iba ring lumalaking bata, ang kanyang mga hilig ay pangkaraniwan. Kung minsay, nagkukunwari siyang siya'y isang magiting na sundalo. Sa kasamaang palad, kahit nakit ang gawin ng mga Bie, talagang hirap ang kanilang buhay at halos hindi nilang mapagkasya ang maliit nilang kinikita. Kaya't napilitan si Ben na tigilin ang kanyang pag-aaral nang siya'y second year high school pa lamang. Sisimulan natin ang kasaysayan ito nang si Ben ay isa ng galap na binata sa taong 1969. Tayo sa wakas. Talaga? Sige, kunin mo na, dali.
Ang laki, oh. Doon sa banda doon. Yan. O, dito.
Bibigyan kita ng puhunan para makapagkarap buhay at para makatulong sa iyong mga magulang. Arnulfo, marami ka ng babaeng niloko. Marami ka ng pinangako ang pakakasalan. Pero anong ginawa mo? Di ba lahat sila pinabayaan mo? Pati ba naman ako ay gusto mo paitamin sa kanila? Arnulfo, mahuwa ka naman sa akin, oh. Huwag mong sirahin ang kinabukasan ko. Mahiya mo na ako makauwi. Tinali ko na. Baka hindi maipit, ha? Baka makawala. Sigurado yun. Sigurado talaga, ha? Sila pala, si Boss. Andun, may papasarap. Nakikiloko dyan. Akin na nga yan. Uy! Bilambasa ko na naman, ah. Oh, ba't ba sinusunog? Kung hanapan yung commanding meron diyan, tinapamok pa tayo? Ako nang bahala sa kanya. Ang asikasuhin mo ngayon ay ang dalawang anak natin. Baka kung napano na yon. Uy, huwag ka sumigaw. Ay, blood ka kasi. Sige.
palagay ng anak ko. Mabubuhi po ba siya? Pupunta ako na, Dok. Huwag, Totoy. Sa awa ng Diyos, mabubuhay din siya. Maaari ko po ba siyang makita? Sa ngayon po, hindi pa pwede. Hindi pwede makausap. Bahala kayo. Salamat po, Doktor. Diyan na muna kayo. Kuning, uwi muna ako, ha? Bonjing, samahan mo nanay mo. Oo, tayo. Na dyan. Kayo. At ano po bang kailangan nyo sa amin?
Hindi mo na kailangan makilala pa kami. Ang kailangan ko, ang bastos mong anak at ang kanyang dalawang kasama. Bakit po? Anong kasalanan nila? Dali dito yan. Commander Melody, hindi ba? Oo, bakit? Ano po bang pagkakasala ng anak ko? Ilinis siya! Commander, huwag! Commander, huwag! Maawakan sa kanya! Arnold po, ngayon ay pagpapayari ko na kayo. Sa ginawa ninyong pagkagahasa kay Laura. Dolly, tabi kay Arya. Pero, Commander, wala akong nalalaman ginasa. Baka nakakamali kayo. Wala akong ginasa. Commander, bawa ka sa akin. Tarak na ito mo. Bastos ka na, malaram ka pa. Hindi ko sinakaling. Arnold po, papatayin ko kayo. Hindi ko, wala akong sinakaling. Bawa ka sa akin, Commander. Mahirap sa bundok. Alam mo yan. Ikaw ang bahala. Tayo muna sa bahay.
nang makapagpahinga muna, ha? Sige. Tayo na. Dagdag. Oh,
Itagi mo mga kasama natin. Bibirayin natin ito. Opo, Commander. Sige. Huwag muna kayo papatutok. Hintayin niyo ako. Thank you.
Hamuntik na mabiyuda. Bakit? Kasi kanina napalaman kami sa military. Pinaulanan ba naman kami ng bala ng machine gun? Hindi namin alam kung saan kami susuot. Hamuntik na ako madali. Kita mo na. Alam mo, Ben, sa palagay ko, para matahimik na ang buhay natin at hindi na tayo magkakahiwalay sa habang panahon. Eh, kailangan tumiwalag ka na dyan sa NPA. Madaling isipin yan para sa akin. Ngunit mahirap gawin. Alam mo, mahal, isa ako sa mga nagtatag ng organisasyon na yan. Kaya hindi ako maaaring makaiwas basta. Hindi kaila sa inyo na kami namatay na 4 sundalo at marami pa sugatan nung mag-inkwento kahapon. Alam ba talaga ninyo sa loob, Ben? Magtapatan tayo. Kayo ba isa amin o sa taong labas? Alam niyo, Cornel, ang kalagay namin sa baryo ay lubang napakaselang. Kailangan namin ay makisama. Ang ibig mong sabihin, kung kami po'y malaman na kontra sa kanila, ay magkakamatay po kami na walang kalaban-laban. Nauunawaan ko na kayo. Suliran nga yun sa inyo. Ngunit maaari naman kayo makatulong sa amin na hindi makanganiban yung buhay at pamilya. Sa paano pong paraan? Ang pagbibigay informasyon tungkol sa alang kilos at kinaroroanan. Halimbawa, si Commander Melody, saan maaari siya nagtatago? Alam niyo, sir, si Commander Melody may asawa sa Baryo Bayabasan. Paminsan-minsan, umuwi siya doon. Baka sakaling matiyempohan niyo ron. Papaalam po kami, Cornel. Salamat po, Cornel. Sana, sumama na kayo sa akin sa ibaba at kayo na magpaliwanag kay Kernel. Tungkol sa asawa ninyo. Hindi ko pa ho kayang pumanawag ng bahay eh. Mahina pa ho ang aking katawan. Hindi na ho, bale. Diyan ho kayo. Adios ho. Sir, wala ho si Melody sa loob eh. Asawa lang ang nandyan. Baka tayo niyo lumabas. Ayaw nga ho eh. May sakit daw siya. Hindi ba, sir? Pason, tawagin mo ang mga bata. Yes, sir. Men, let's go!
Ambush at Trapang Bato River, Perimeter Clark Air Base. Over. Commander Iwaga,
Nais kong humingi ng paliwanag kay Commander Evelyn kung bakit siya nagpipilit na malaman kung kailan darating ang asawa ko. Commander Rosa, alam mo eh... Commander Rosa, ako'y nahihiwagaan sa sinasabi mo na ikaw ay asawa ni Commander Melody o Benjamin Dea Jr. sa tunay na pangalan. May katibayan ka ba? Kasal ako sa kanya. Saan? Kailan? Sa simbahan. Simbahan ng ano? Tama ka na. Ang dami mong daldal eh. Hinihiya mo ako ah. Basta alam ko, ako lamang ang asawa ni Commander Melody. Wala na iba. Rosa, mapapalabok ka sa akin ng patayan pag nagpilit ka na asawa ka ni Commander Melody. Nakahanda kong ipaglaban ang karapatan ko sa kanya. Tama na! Tama na! Magsitigil kayo! Bayanin niyo akong lumutas sa mga bagay na yan. Commander Iwaga, ayon sa sinusunod nating patakaran, sino mang nagkasala tungkol sa moralidad ay nilalapatan ng parusang kamatayan. Hindi po ba? Tama ka. Bakit hindi natin hinga ng paliwanag si Commander Melody bago kayo magpasya? Sa palagay ko, hindi na kailangan. Sapat ng katibayan ng pagtatalo ng dalawang babae. Sapagkat silang dalawa ay asawa ni Melody. Melody, kamusta ka? Mabuti naman. Hey, Melody. Uy! Butit na padang ka. Oo. Mabuti na padang ka, Melody. Hindi ka dapat pumunta sa kumilyas. Bakit ho? Alam mo ba, ang dalawang asawa ay nagtakbo, si Mary at si Evelyn. Pareho na palang kumandir yung dalawa. At muntik na magpatayan ang dahil sa iyo. Kailan ho nangyari yan? Kamakalaw lang. Kaya kung akong tatanungin mo, ang may papayo ko sa iyo ay huwag ka nang pupunta sa kumilyas. Maging sa lugar ni Mary. Delikado ka. Eh, saan tayo pupunta ngayon? Santa Rita, kibbutz. Parado mo ang jeep na malayo sa bahay. Delikado tayo ngayon dito. Oo, Commander. Sige na. Sino yan? Si Benito. Busan mo ang pinto. Ate mo, nasaan? Nasa kwarto ko. Natutulog na. Saan tayo tutulog? Ako, dito na lang sa jeep. Aba, ako, kahit dito na lang sa puno, pupwede. Dugdug, ang sarap ng buhay ni Commander. Babae rin, babae rito. Di ba bawal sa ating samahan yan? Bawal, kung may magsusumbong. Aba, kung sa magsusumbong wala, alam mo namang marunong makisama si Commander. Bagay, tama yun. Mahal, kapag matagal akong wala, hindi ka ba naghahanap? Anong hinahanap? Ikaw. Kala ko kung ano na iniisip mo eh. Hindi na nga yun. Mahal, alam mo, miss na miss kita. Paano mo naman ako mamimiss eh? Marami kang babae. Saan? Wala. Daldal ka pa naman ang daldal dyan eh. Nadisgrasya si Commander. Ikaw lang ang may kasalanan. Sige na nga. Commander? Commander? Sino yan? Si Dodi ho. Pambihira ka naman, Dodi. Alam mo may ginagawa ko rito, gulo-gulo mo? Commander, may mga tao dumarating. Ah, hayaan mo siya. May mga armas ho eh. Palagi ko eh. Pangkat ito ni Pretty Boy. Pretty Boy? Ben, tama na. Puntahan mo na. Pambihira itong doti na ito. Ah.
kailangan nyo? Bakit po? Sinong hinahanap ninyo? Huwag kang matakot. Hindi ka ang kailangan ko. Magkaibigan tayo.
Pansin nyo, dampin si Commander Pusa ng buhay. Ano ibig mong sabihin? Kasi Pusa, sa palagay ko,
Malaki na ipinagbago natin sa samahan. Hindi katulad ng dati. At saka ang mga militar, puspusan ang kampanya laban sa atin. Nasa gipita tayo. Kaya ko nabanggit sa iyan. Melody, matalik tayo magkaibigan. Kaya sumama ko sa iyo nag-iisa. Pero iba na pakiramdam ko sa iyo ngayon. Silang tatlo hindi ko kilala. Maring sila eh. Paring pusa, kulang na ba ang pagtitiwala mo sa akin? Hindi naman. Kung gawin tayo na. Pare, tama ang hula mo sa akin. Naka-anim na ako sa militar. Ngunit huwag ka sana magdamdam sa akin. Ginawa ko ito sa iyo. Para sa kabutihan mo rin. Anong kabutihan? Kabutihan ba yan? Turuan mo ako magtaksil sa ating samahan? Hindi ka taksilan na lumingap sa sariling kapakanan. Pusa, sasama ka sa amin. Sa ayon sa gusto mo. Hindi ako sasama sa iyo. Para madala mo ako. Kailangan ako ibangkay na. Melody, alam ko naman na hindi mo ako papatayin eh. What? Pusa. Eh, napala ko dyan, sir, kay Pusa.
Bago ko nadala rito yan. Masakit pa hanggang ngayon ang pag-ako eh. Bakit? Naglaban ba? Oo, sir. Thank you. Kailangan magamit ang mga pasan ito. Sir, pasisira yata ako sa inyo. Hindi ko yata kaya kung bisisi pusa. Matigis ang ulo eh. Hayaan mo. Akong bahala. Sandali lang. Ma Flores. Sir. Iwanan niyo muna kami. Yes, sir. Commander Pusa, kilala mo ba ako? Hindi ho. Sino ba sila? Ako si Colonel Gatan. Colonel Gatan? Kilala ko ho kayo sa pangalan. Teka, Pusa. Ngayon kilala mo na ako. Makikisama ko ba sa akin? O hindi? Ho? Uminom ka muna. At mag-isip-isip ka. Si Commander Melody kay Pangulong Marcos na sisikapin niya na mahimok ang ibang mga pinuno ng New People's Army at magbalik loob ang mga ito sa ating administrasyon. Bilang ganti, ipinangako naman ni Pangulong Marcos na sino man ang susuko ay bibigyan niya ng kapatawaran o amnesty. Si Commander Melody ay naging mahalagang testigo sa panig ng gobyerno. At sa pamamagitan ng kanyang mga isiniwalat na kaalaman, nabulgar niya ang mga subversibong gawain ng Communist Party of the Philippines. Ipinagbigay alam din niya ang tungkol sa pagkasangkot ng ilang mga mataas na opisyal ng gobyerno sa kilusang komunista. Ito ang nagbigay ng sapat na impormasyon sa ating pamunuan upang maihabla ang mga ito at ipagpatuloy ang walang tigil na paghahabol sa mga kalaban ng demokrasya. Ah, ganun ba? Pinakatod tayo pag nakita ka.
Makikilala ka. Commander Evelyn, kilala ko ang isa sa mga tawa ni Commander Melody. Paano mo siya nakilala? Nagkikita kami niya sa Camp Crame nung ako'y sundalo pa. Totoo ba sinasabi mo? Oo. Kung totoo sinasabi mo, puntahan mo siya. Kausapin mo. Dinaramdam ko, papatay ko sila. Patay niya! Ano nangyari? Patay ng lahat ng mga tawahan mo, Commander Evelyn. Sasama ka sa amin. At bukas ilalaki tayo ng maaga. Sige na.
Okay ko, matulog ko na. Hindi pa ako inaantok eh. Oh, Melody? Bakit? Yaman din lamang na nabanggit mo tungkol kay Commander Rosa. Meron sana akong sasabihin tungkol sa kanya, pero huwag ka sana magagalit. Sige, sabihin mo. Ayon sa isang taong sumurender sa atin, si Commander Rosa at si Commander Pretty Boy ay mag-asawa na ngayon. Totoo ba yan? Thank you.
nga siyang babae. Hanggang sa kanyang kamatayan, dala-dala niya ang kanyang paninindig at prinsipyo. Son, as the head of the striking force, I like the raid to be conducted with precision. Walang makakatakas na sino man sa kanila. Yes, sir. I'll do the best I can. Sir, meron akong dalawang gustong idagdag sa listahan ng mga supporters na nandiyan. Sino yung mga yan? Go at I, sir. Mayari ng isang malaking tableria sa San Fernando. At si Jaime Joe Season, taga Angeli City. Teka, kilala ko yung mga yan, ha? Mga tarantado na pala. Okay. I want you to communicate immediately with Nisa tomorrow for the inclusion of the names of supporters of the NPA para hindi sila makalabas ng bansa. Gusto man nila lumabas ng Pilipinas. Oh! Sino yan? Aje! Si Mili dito! Ng pamahalaan, si Melody ay natutong umabuso
At hindi nagtagal, siya ay nagsimulang magnakaw at magpuslit ng mga kargamento upang mapagbigyan lamang ang kanyang mga bisyo. Dito na naman nagkaroon ng bahid at maganda na sana niyang record bilang kagawad ng panglipunan. Ayaw niyang pag-alabuhayan ako sa customs. Pati 45 ko sinamsam niya.
Akala niya siguro, yun ang baril ko. Marami ako! Huwag kang magdamdam sa kanya. Iniiwas ka lang niya sa gulo. Ang gusto nga niya, manahimik ka na eh. Manahimik? Bullshit! Bakit? Magulo ba ako? Hindi naman sa magulo. Ang ibig kong sabihin, maghanap buhay ka na lang ng legal. Ano ang ibig mong sabihin? Tumao ka na lang doon sa pwesto natin sa Nepo Mart. Ano ang gagawin ko ron? Nabili ko sa loob. Marami pa lang mabibili sa base. Basta may kaibigan ka lamang, magkano naman dadala sa'yo? Eh, magkano naman may bibenta yung mga carpet mo? To? Basta time setting mo lamang. Sa dollar price at kalahati ng tubo mo. Kaya pala yung mayaman ng mga nagbibenta rito dahil sa laki ng tubo nila? Oo ba? Siya nga pala bilin. Babalikan ko yung kaibigan ko kano. Baka sakali may mabili pa ako. O sige, ha? Ingat. Ayaw, alas 12 na! Andiyan na siya. Manda tayo. O, bakit hindi ka pa natutulog? Hinihintay kita. Masama ba yun? Hindi naman. Para ano yan? Huwag kayo mabaril. Baka madami pa yung miss niya. Kawawa naman. Tama ka, pare. Sa ibang araw na, marami pang pagkakataon. At wala pang ibang masasaktan. Tagal nating naghintay. Sayang lang. Di ba, Leon? Konti tiyaga pa. Ayayari din natin yan. Nakalimutan mo na ba na anibersaryo natin, Mami, ang konti? Hindi ako maring makalimot. Salamat sa alaala mo. Pero mas magiging masaya ako kung sasama ka sa akin sa pagsisimba. Diyos ko. Tapos puso po akong nasisisi sa mga kasalanan ko. Patawarin po sana ninyo ako. Pangakong-pangako po. Hinding-hindi na po ko utang ng buhay na may buhay. Sumpa man. Talagang hindi na po ko uulit. Salamat po. Diyos ko, anibersaryo po ngayon ng kasal namin ni Ben. Sana po'y abutin pa muli kami na isang maluwalhati pang anibersaryong tulad nito. Pinangako ko po sa inyo na dito muli kami mananalangin at tutulog sa inyo sa susunod na taon. Diyos ko, si Ben ko po ay mabait na ngayon. Sana po ay magpatuloy siya sa kanyang kabaitan. Panginoon, lagi niyo po siyang subaybayan. Dinggin niyo po sana aking pakiusap na ito. Salamat po. Ligpit-ligpit na ako kayo dahil sasama kayo sa amin. Pupunta na tayo sa loob ng base. Pagugutin tayo. Siya na. Evelyn, kung sasama mo si Aling Maydee, kailangan isama ko siya dumlog. Eh di sama mo. Evelyn, ang pagkakataong ito'y para sa atin dalawa lang. Paano tayo makapag-good time ng gusto kung kasama mo ang dalawa sungot na yan? O sige, kung ayaw mo, di wag. Magdadala niyan. Matagal ka rin hindi nagdadala ng baril, ah. Isa pa, bawal yan sa loob ng base. Alam ko. Pero hindi ko may pakikita ito, eh. Tatago ko. Ewan ko ba kung bakit gusto ko magdala ng baril ngayon. Sige na, Evelyn. Mag-ayos na kayo ito ko na magsasara ng pinto.